Anyong, I'm Ann, 20 years old, at hindi ko na i-describe yung sarili ko. Imaginin nyo na lang. Nasa library ako noon kasi vacant ko. Gusto ko lang magbasa ng magandang libro. At na makahanap na ako, ay pumunta na ako sa may likurang bahagi para doon umupo dahil wala masyadong tao. Pero someone caught my attention. Isang lalaki na may karga-kargang bata habang may sinusulat. At alam niyo mga beshi, gwapo siya. Pero sayang nga lang kasi may anak na. Nilapitan ko siya at doon ko nalaman na nag-i-exam pala siya. Nagtataka ako kung bakit. Dahil June pa naman yun. Akin na muna yung anak mo para makapag-focus ka dyan sa exam mo. Yan ang pabulong ko na sinabi sa kanya. At sinabi niya sa akin, na sure ka? Baka may klase ka pa o baka may gagawin ka pang importante. Mag-o-offer ba ako ng help kung hindi pwede? Medyo naiinis ako nang sinabi ko yan sa kanya. At binigay niya sa akin ang cute na baby boy. 3 months ang baby noon at medyo mabigat na. Umupo ako sa pinakagilid. Nagbabasa ako habang karga-karga ko ang bata. Hindi ko namalayan, nakatulog pala ako. At nagising din agad dahil gumalaw ang baby. At nagulat ako dahil nasa tabi ko na ang lalaki. Akala ko tapos na siya at biglang umiyak ang bata. Kaya tinanong ko siya kung may gatas ba siyang dala dahil baka nagugutom na ang baby pero ayaw namang dumede. Hiningi ko ang bag ng baby sabay sabing, pupunta muna kami sa klinik, tapusin mo muna yung exam mo. Huwag kang mag-aalala dahil ako muna ang bahala sa anak mo. Aalagaan ko ito at hindi pababayaan. Sabay kumindat ako sa kanya. At nagulat siya sa ginawa ko. So pumunta na kami sa klinik at pinalitan ko ng diaper ang bata dahil puno na. Kaya pala siguro umiiyak at nakatulog din ulit si baby pagkatapos kong mapalitan ng diaper. Anyways guys, marunong po ako magpalit ng diaper at marunong din ako magpaligo ng bata. Eldest kasi ako at tinuruan ako ng mama ko kasi kailangan niyang magtrabaho at matagal din ako nagkaroon ng kapatid. 12 years ang gap namin ng brother ko. So every Saturday and Sunday, ako ang nagbabantay sa kapatid ko while duty si mama. So kaya ako marunong at alam ko ang mga dapat gawin sa pag-aalaga ng bata. At ang sarap tumambay dito sa klinik kasi may aircon. Kaya nakatulog din ako. At 4 PM na, wala pa rin ang lalaki at gising na rin ang baby. Kaya sabi ko sa nurse, "Nurse, dito na muna tong bag ni baby. Babalikan ko na lang mamaya." Sumagot ang nurse na, "Okay, basta balikan mo lang nang wala pang 6 PM kasi uuwi na ako at isasarado ko na ang klinik." Kaya bumalik ako sa library pero pastilan, wala ang papa ng baby. Kaya ang ginawa ko, dinala ko ang baby sa classroom ko at sigawan lahat ng classmate ko pati na ang advisor ko. Nagtatanong sila kung kaninong anak. Ang cute daw ng baby at sinabi ko na lang din na anak ko. Pero ayaw nilang maniwala dahil hindi nila ako nakitang buntis. Binaliwala ko na lang at while nagre-report ako, nasa advisor ko ang baby. So the report went well. At pagkatapos ng klase namin, palakad-lakad kami sa campus kasama ang mga kaibigan ko habang karga-karga ko ang bata. Ilang sandali pa ay nakita ko si Mr. Exam at lumapit siya sa amin. At sabi ng kaibigan kong si Marian, "Huy Ann, yan ba ang asawa mo?" At sabi naman ng isa kong pang kaibigan na si Irish, sa papa pala nagmana." Binigay ko ang baby kay Mr. Exam at sabay sabing, "Huwag mo na lang silang pansinin." Kasi nababaliw na sila o baliw na ata talaga.
Okay lang ang sinabi ni Mr. Exam at tumawa siya. At sinabi ko sa kanila na uwi na kayo at uuwi na din ako. Mauuna na ako sa inyo. Sumagot si Irish na, Char, iba na talaga kapag may pamilya na. Ahak yun, gusto mo bang batukan kita? Yan ang sabi ko sa kanya. Paalis na sana ako pero tinawag ako ni Mr. Exam. Asan ang bag ni Ethan? Yan ang tanong niya. Ay, wait lang. Kukunin ko muna sa klinik. At sabi ni Mr. Exam na sa parking lot na lang sila maghihintay. Nagmamadali at tumatakbo na talaga ako kasi gumagabi na. Pagdating ko sa parking lot, nakita ko si Mr. Exam na nakatayo malapit sa kotse niya. Binigay ko ang bag sa kanya at tinanong niya ako. Pwede ba kitang ma-invite? Ha? Saan? Yan ang sagot ko sa kanya. At sinabi ni Mr. Exam na sa boarding house niya. Nashock ako at tumawa ng malakas. At ang sabi ko sa kanya, wag na, para ka namang baka ano pang sabihin ng asawa mo. Please, magpapaturo lang ako about Ethan. Yan ang sabi ni Mr. Exam. Nagulat ako. Wala pala siyang alam at tinanong ko siya kung nasaan ba ang mami ng bata. Ang sagot niya, basta, doon na lang tayo mag-usap. Tara na, umiyak na si Ethan. Minsan talaga umaandar ang pagkabaliw ko. Kaya sumama ako sa kanya. Pagdating namin, na-shock na naman ako. Dahil ang sabi niya, boarding house raw. Pero bakit may pa-basement to? Char naman. Kasi ang alam ko na boarding house, simple lang at walang basement. Bumaba ka na. Yan ang sabi ni Mr. Exam habang kinukuha niya si Ethan. Kaya napatanong ako sa kanya kung asan ang boarding house niya. Ang sabi ni Mr. Exam, na dito, kondo to ng auntie ko at ako ang nakatira ngayon. At ibinigay niya sa akin si Ethan. Habang papasok na kami, may dalawang babae kaming nakasalubong. Tanong ng isang babae, siya ba ang mama ng baby mo, Kurt? Sabi naman ng isang babae, ang ganda naman, bagay kayo, pero akala ko at hindi ko na nadinig kung anong sinabi ng babae. At sumagot si Mr. Exam na Kurt pala ang pangalan niya. Oo, siya ang mami ni Ethan. Basta, long story. At ako, sinabi ko, Love, bilisan mo, halika na. Char, may pagalit-galit effect pa ako. Sumakay na lang din ako sa sinabi niya. Sumagot din naman si Kurt na, Oo love, andyan na. At sabi ng isang babae, sana all, ang sweet naman. Inner me, mapapatay na talaga kita. Pero giahak, kinikilig ako Lord ng 1/4. Tawang-tawa ako habang nasa elevator kami, pero ang mukha niya, curious na curious. Pagdating namin sa condo niya, niligo namin si Ethan, tinuruan ko siya paano magpaligo, mag-diaper, pagbihis ng damit, mag-sterilize sa mga bottle, at lahat-lahat ng alam ko ay tinuro ko sa kanya. At biglang dumating ang tita niya. Sabi ng tita niya, O Kurt, may kasama ka pala. Sabi ko naman, Hello po, magandang gabi po. Friend ko pala tita. Yan ang sabi ni Kurt. At ang sabi ng tita niya, Thank you iha sa pagtulong kay Kurt. Wala talaga yang kaalam-alam. Galit na galit ako sa girlfriend ni Kurt dahil pagkatapos manganak ng bruha, iniwan lang ang bata at sumama sa ibang lalaki. Talaga tita, ganun ba? O diba, nakitita na din ako. Akala nyo kayo lang, ako din. Alam mo iha, hindi kasi ako palaging nakakapunta dito. May pamilya din naman ako at may trabaho pa. Maghahanap din naman ako ng yaya pero hindi pa ngayon. Mamaya na kung alam na ng parents ni Kurt,
As of now kasi ako lang ang nakakaalam sa pamilya namin. Yan ang sabi ng tita ni Kurt. Naawa ako kay Kurt, lalong-lalo na kay Ethan. So sinabi ko sa tita ni Kurt na ako na muna ang tutulong kay Kurt about kay Ethan. Nakapag-usap din kami ni Kurt at sinabi niya sa akin ang lahat ng nangyari. At hindi ko na namalayan na 12 AM na pala. Pagtingin ko sa phone ko, ang dami na ng missed call ni mama. Kaya, in-explain ko sa mama ko kung bakit. Ayaw pa niya sanang maniwala. Kaya, nag-video call na lang kami at doon naniwala na siya. Pagkatapos ay natulog na din kami. Malaki naman ang bed, so kasya kaming tatlo doon. Sa sahig sana kasi matutulog si Kurt, pero naawa ako at hindi na ako nag-inarte pa.